Hi guys, my name is Kenny and welcome back to my YouTube channel. If you are new here, don't forget to click the subscribe and bell button so that you get notified kapag may bago akong videos. Also, make sure to follow me on all my social media accounts. Ilalagay ko na lang sa description box yung link ng Instagram, Facebook, and Twitter account ko. As you can tell, nagawa ko na yung base ko off camera and the reason why is because sa video na to, ang gagawin ko is tuturuan ko kayo kung paano mag-smoky eye. Nag-a-assume lang ako pero feeling ko marami sa inyong nagandahan sa eye makeup ko sa nakaraang video. Kaya today guys, ang gagawin ko is ituturo ko sa inyo kung paano siya ma-achieve. Actually, yung eye makeup na suot ko sa previous video is my go-to glam eye makeup look. So, kapag wala akong oras pero gusto ko ng pasabog na eye makeup, ayun yung lagi kong ginagawa because it's super duper easy tapos konti lang yung products na kailangan nyo. When it comes to eye makeup, alam ko na maraming tao yung nai-intimidate kapag smoky eye ni pinag-uusapan kasi feeling nila sobrang hirap niyang gawin, but in reality, sobrang dali lang niyang gawin guys, I promise. In my case, kapag gumagawa ako ng smoky eye, normally 4 na colors yung ginagamit ko. So yung first one is yung transition, second is yung crease color ko, yung third naman is yung pang outer corner or yung pang smoke out, then yung fourth color na ginagamit ko is yung pang lid. Then kapag meron na kayong 4 na shades na pang smoky eye, okay na guys, kaya-kaya nyo na siyang gawin kahit kailan nyo gusto. Unfortunately guys, hindi affordable yung mga products na gagamitin ko sa video na to, but of course, hindi naman importante yon. Kung ano yung mga eyeshadows na meron kayo, ayun na lang yung gamitin nyo, hindi naman importante yung brand. Pero kung naghahanap kayo ng affordable na eyeshadow palette, I highly suggest yung EB Advance Uncover 2 palette kasi magaganda yung mga eyeshadows na nandoon, as in perfect sa panggawa ng day-to-night makeup look, especially mga smoky eye. Perfect yung mga shades na nandoon. Alam ko na marami sa inyong nagre-request na medyo lumapit ako sa camera kapag gumagawa ng eye makeup, kaya naman, i-zoom ko na siya ngayon. Okay na ba yung lapit ko guys? So, let's begin. Bago tayo mag-start mag-apply ng eyeshadows, yung first thing na gagawin ko is ipa-prime ko lang yung lid ko using a concealer, and yung gagamitin ko today is yung Maybelline Fit Me Concealer. And what I'm gonna do guys is i-apply ko lang siya sa aking lid, then after nito, ang gagawin ko is i-blend ko lang siya, tapos isa-set ko siya ng translucent powder. So, the reason why I'm doing this is because gusto ko na yung mga eyeshadows na gagamitin ko, mas mag-pop sila or mas makita sila. But, of course, kung ayaw nyo naman gawin to, okay lang din. This is optional, but feeling ko lang kasi mas bongga siya pag kami ganito. And, nakasanayan ko lang siyang gawin, kaya ginagawa ko siya ngayon. Ngayon natapos na tayo mag-prime ng mata, pwede na tayo maglagay ng eyeshadow, and yung first color na ilalagay ko is my transition color, and today yung gagamitin ko is yung Makeup Geek eyeshadow in the shade Morocco. And para i-apply siya, yung brush na gagamitin ko is my Suiva 228 Luxe Crease brush. So what I'm gonna do is kukuha lang ako guys ng konti, and then sa tip ng brush, tapos ang gagawin ko is ilalagay ko lang siya directly sa crease ko, and medyo itataas ko siya ng konti kasi hooded yung mata ko. So, para lang sigurado na kitang-kita pa rin siya kapag nakadilat na ako, itataas ko siya ng konti. Medyo papaabutin ko siya sa brow bone area. And ang gagawin ko guys is i-apply ko lang siya ng parang, ano ba tawag dito? Nakalimutan ko yung tawag. Windshield wiping motion yata yung tawag. I'm not 100% sure, but ayun. Back and forth lang yung pag-blend ng eyeshadow para sobrang soft and diffused yung color niya. Pwede ding circular motion yung gawin nyo guys kapag nagbe-blend kayo ng eyeshadow. Nasa sa inyo yan kung ano yung trip nyong style ng pagbe-blend. Just make sure na well-blended siya para mas bongga and pasabog yung finish ng eye makeup nyo. By the way guys, sa video na to, ang gagawin ko nga pala is susundan ko lang yung shape ng crease ko kasi parang hindi ko bet ngayon yung nakawing na dulo ng eye makeup. Feeling ko pagka mga smoky eye, mas flattering and mas maganda siya pagka sinusundan nyo lang yung shape ng mata nyo. So, ang gawin nyo is sundan nyo lang yung hollow ng crease nyo para makuha nyo or ma-achieve nyo yung perfect na parang half circle. May sense ba yung mga sinasabi ko today? Ngayon natapos na tayo maglagay ng transition color, pwede na tayo mag-proceed sa crease, and yung color na gagamitin ko for my crease is itong Makeup Geek eyeshadow in the shade Coco Bear. Tapos, para i-apply siya, gagamit lang ako ng maliit na blending brush. Wala siyang brand actually, so any brush will do as long as mas maliit siya sa brush na ginamit nyo na pang-apply ng transition color. Tip ko lang guys, kapag gumagawa kayo ng smoky eye, kapag padark na ng padark yung mga eyeshadows na nilalagay nyo sa mata nyo, make sure na yung brush na ginagamit nyo, paliit na din ang paliit. That way guys, yung mga unang kulay na nilagay nyo, like for example, yung transition color, hindi siya matabunan kapag naglagay na kayo ng crease color and also ng lid color. Kasi minsan ang nangyayari guys, kapag yung mga brushes nyo magkakapareho lang ng size,
parang naghahalo-halo yung kulay and natatabunan yung ibang shades, yung mga naunang shades. So, just to make sure na makita pa rin sila and mag-pop pa din sila sa inyo, sa mata nyo, pag natapos na kayo mag-makeup, dapat mas maliit na yung brush na ginagamit nyo. Daming chika, diba? So, ngayon guys, ang gagawin ko is, i-apply ko na yung Cocoa Bear directly sa crease area ng mata ko. And pagdating dito guys, nasa sa inyo na yan kung gano'ng ka-intense yung gusto nyo gawin. I-build up nyo lang yung color hanggang sa ma-achieve nyo yung desired nyong intensity ng kulay. And again, blending is key. So, huwag kayong tamaring mag-blend. Kung gusto nyo na magandang eye makeup, effort sa pag-blend talaga guys. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung size difference ng dalawang brushes na ginamit natin. So, eto yung ginamit ko for my transition and eto naman yung pang crease. And as you can see guys, sobrang laki ng difference nila and maganda talaga yung itulong niya dahil nga maliit tong brush na ginamit natin sa crease guys. Kita nyo naman, di ba? Talagang hindi niya natabunan yung first color. So, basically, hindi na sayang yung effort natin sa paglalagay ng transition color dahil nagpop pa din siya dito sa eye makeup na ginagawa natin. Tapos na tayo maglagay ng transition and ng crease color kaya pwede na natin i-intensify yung outer corner ng eye makeup natin. And para ma-achieve yun guys, gagamit lang tayo ng dark eyeshadow and today yung gagamitin ko is itong Makeup Geek eyeshadow in the shade Americano. And para i-apply siya, gagamit lang ako ng maliit na blending brush. And again, mas maliit siya sa mga naunang brushes na ginamit natin. So what I'm gonna do is, ilalagay ko lang or i-dip ko lang yung dulo ng brush dito sa eyeshadow and ipa-place ko yung eyeshadow sa outer corner. Doon ko siya i-focus para mas intense talaga siya and medyo idadrag ko siya paloob and ihahalo ko siya ng slight sa crease color na nilagay natin. Again, nasa sa inyo na yan guys kung gano'ng ka-intense yung gusto nyo, but I promise guys, mas maganda siya kung talagang pasabog na intense. Nanlalavan, ganon. Ngayon naman guys, using a small clean blending brush, ang gagawin natin is i-blend lang natin yung edges para sigurado tayong walang harsh lines and mas maganda yung pagka-diffuse ng mga colors na nilagay natin sa mata. Pagdating sa lid color, nasa sa inyo na yan kung ano yung gusto nyong ilagay sa lid nyo. Pwede kayong gumamit ng matte or kaya ng shimmery na eyeshadow, but para sa akin, mas gusto kong gumagamit ng shimmery na eyeshadow kasi mas pasabog siyang tignan and mas perfect. Today, yung gagamitin ko para sa lid ko is yung current favorite ko na liquid eyeshadow and eto yung Peripera na liquid eyeshadow in the shade 04. And what I'm gonna do guys is, maglalagay lang ako ng konti kasi sobrang intense nito. Maglalagay lang muna ako ng konti sa lid and ang gagawin ko after this is i-blend ko lang siya or i-buff ko lang siya using this small blending brush. So, i-buff ko lang yung edges para sigurado akong walang harsh lines and medyo idadrag ko naman siya palabas. So, yung outer corner nating eyeshadow guys, ang ginawa natin is dinrag natin siya paloob. Tapos, ngayon naman, eto namang liquid eyeshadow na to, ang gagawin natin is i-blend lang natin siya palabas. Kung wala pa kayo nitong liquid eyeshadow na to, you need to get your hands on this kasi ang perfect niya guys, pasabog. So maglalagay lang ako ng konti pa nitong liquid eyeshadow para mas maging pakak and sabog na sabog yung pagka-glittery ng lid ko. To save time, off camera ko na lang gagawin yung left eye ko and maglalagay din ako ng false eyelashes. Then after nun, tatapusin na natin yung lower lash line. Welcome back! Hey guys! So obviously, nagawa ko na yung left eye ko and nakapaglagay na din ako ng false eyelashes kaya pwede na tayo mag-proceed sa pag-smoke out ng lower lash line. And yung first color na ilalagay ko is yung shade ng Morocco and using the same blending brush, i-apply ko lang siya sa lower lash line. To further smoke out the lower lash line, paghahaluin ko lang yung shade na Cocoa Bear and Americano and yung brush na gagamitin ko para i-apply siya is itong small blending brush na ginamit natin pang outer corner. And ang gagawin ko guys is ilalagay ko lang siya as close to the lash line as possible. So, ilagay na natin siya.
Ngayon naman guys, maglalagay lang ako ng waterproof na eye pencil sa lower lash line ko, and yung gagamitin ko is itong Anastasia na waterproof pencil in the shade Lavish, but of course, kahit anong pencil pwede naman. Kung ano yung ginagamit nyo sa lower lash line nyo, yun na lang yung gamitin nyo. Para i-highlight yung brow bone area and yung inner corner ng eyes ko, yung gagamitin ko is itong EB Advanced Blowout Highlighter in the shade Strobe, and para i-apply siya, yung brush na gagamitin ko is itong Zoviva 237 Detail Shader Brush. This is the final eye makeup, guys! I really hope na nagustuhan nyo, and sana kahit papano may natutunan kayo sa video na to. If you enjoyed watching, of course, don't forget to give this video a thumbs up. Subscribe to my channel if you haven't already so that you get notified kapag may bago akong videos. Thank you guys so much for watching, and I will see you all on my next one. Bye guys!